guys, happy trucking channel everyone. Welcome sa ating channel guys. Before tayo mag-start guys, hingi ko sa inyo ng like, subscribe, and share, and notification bell guys para updated kayo sa mga video na in-upload natin. So for today's vlog guys, ayan nga guys, nakikita nyo, ikaw ba'y naghahanap ng mga 6UZ1 or naghahanap ka ng bumper light, new face, as is. Yan guys, baka para sa itong video na to guys. At ito guys, titignan natin agad yung gulong niya. At guys, pasado ito dahil ito ay 11R, hindi siya low profile. At isa pa guys, ito ay isang left spring at napakaganda ng chassis. Okay din yung gulong. Ayan. At dito guys, yung side grills nya, meron siyang side grills pero wala siyang side grills sa ulihan. Mas maganda kung meron yan. At meron, ayun, nakapapansin ko din na yung ano nya guys, oh, yung mga bisagra nya, ayan, stainless ba, okay to. At dito guys, sa main chassis nya, titignan natin yung chassis nya guys, no. Sa tingin ko, para sa akin guys, okay yung chassis nya. Ganito yung mga chassis na dapat guys na i-consider nyo pag bumibili po kayo ng Japan surplus, lalo na pagdating sa as is, no? So regarding yan guys, sa mga kalawang na nakikita nyo, walang problema yun guys, hindi po siya big issue kasi natural lang po yan guys na magkaroon ng kalawang yung mga bandang part na yan. Kasi nga guys, Japan surplus po yan, ibig sabihin po gamit po yan. Yan. At ito guys, ang lagi nyo tatandaan, mas maganda meron kang center post pagdating sa truck. At ito guys ay isang airbag. At kung yan, magandang airbag guys kapag yung mga, pag hindi naman ganun kabigatan. Yan. Guys, napapansin ko guys, no, original yung body nya. Yan. So ito yung mga U-bolt nya. At dito tayo sa may bandang ilalim, okay din yung mga cross member nya, oh. So ayan, okay to at makapal pa yung reserve tire nya, oh. At merong ibang ginagawa guys, nagpapalagay ng water brake. Maganda daw yun para sa mga preno, na kung akyatan. Dito guys sa may likod nya, ayan, yung type, yung condition ng body, okay pati yung mga bisagra nya guys, so nakita nyo, malinis po kasi nga stainless nga siya. At maganda yung body nya dahil nga walang mga UP, walang mga damage. Ayan. Pero guys, ito yung mga chassis guys na isa sa mga magandang pag bumibili kayo ng mga Asis, lalo na kung kailangan nyo talaga mga 10-wheeler wing van ng mga new face. So ayan. At guys, wag nung kalimutan guys, no, pagkatapos nyo manood, ayan, don't forget to like and subscribe sa ating channel again. At mag-upload pa tayo ng marami. At guys, standby lang dito sa ating channel guys, dahil meron pa tayong mga i-upload na mga video na bagong dating. Ito guys, yan, ito po yung interior nya. So common naman yung interior nya, wala namang bago dito sa part na to. So dito guys, napansin ko na sa 2016 year model, 2014. So anyway guys, ilan naman guys, no, maraming salamat sa panonood nyo sa ating channel guys. Ito isang 6UZ1 na 10-wheeler wing van. Happy trucking channel everyone. Thank you, bye bye, and God bless.